phone. Tatay ko pala dingdinggan. Tatay ko pala dingdinggan ito yung tao dat tinatawa. Tatay ko pala dingdinggan. Ito nga tao yun ti. Oh, madiman anay to bram yun ninam tatay ka pala dingdinggan. Super sobra pinangtiklom kanya okay ninam. Tatay laday bagbagam kanya si kagamit ti daramid na okay ninam. Ninam. Si kagamit ti daramid na okay ninam ah. Tatay na pala titawag dingdingag. May sa oras ko to yun. Tatay mo pala kasarita day tayo ninam. Tatay mo pala kasarita. Yun ninam nagdingdingag palangon. Tatay na pala titawa. Tatay na pala titawag dingdingag ka. Yun ninam, nabayag mo takataw-tawakan. Okay ninam. Nabayagan, nabay mamula kayo ninam. Tatay ka pala dingdinggan. Tatay ka pala dingdinggan yun ninam. Tatay ka pala dingdinggan. Sumula nga yung magagawid ka mang kasira mo nuki ninam. Uray pa'y bayata, dita uray pa'y karo. Yun ninam, yung kasat idarum ka mo. Okay nagado, tiklom kanya, okay nagado, ibagbagam kanya, si kamang antidaramid na. Uray pa'y. Si kagamit daramid na okay nam, nagaduti bagbagam kanya nga tiltilad daw okay nam, panglinglingid mo. Gusto na kaya advice kanya, di ko tay. Yung ninam, uray ka ipaigi ko deta. Gunggunaw mo kininam. Gunggunam. Yung ninam kiday! Ninam! Nagsagita na mayam kanya, yung ninam, nagado, inalam kanya, nagaduti teknik mo, nga pinang-opin ka dagitakon ko, tagtiltilad na. Ichat mo si kamang antidaramid na. Yung ninam, may sa oras na, agtamtambay ditoy. May saras nagtamtambay, dingdinggaga! Agdingdinggaga, yun ninam! Daytoy kung kunakon. Kaya po ya. Takay kami nga babae. Pwera dalos buenos. Hangkay man basit nga agat atap. Naka-atap kayo kasla kaila tay manok nga abuyaw. Uno tay alingaw. Kaya po ya. Atap kay nga atap. Kadigita asawa yung lalaki awang mati aramit da. Itatta. Dito adatta video. Isu na maggayam ti aramid na. Ay, ado ti kataw-tawag na. Di pa ilamap ni manang. Adalawat asawa nan. Adadataon nagtapagtaangan. Balay dapay. Ay, apo aya. Umarindangga kay pa ilang namin pinsan. Di kay mapnag ta asawa yaw. Adapay di talay unag tabalay. Kaya paunay ka. Natiklukan manang. Natiklukan. Kita nyo mabasit ti plus-plus-tarin nyo nga main. At dalangar, taas hawa mo taon nagtabalayaw. Sa bali pa ilat kakintintawag mo. Ipunay ka manang kita ang angan na lang. Ya po ya, mapnag ka manang. At dalangar, hotdog taon nagtabalayaw. Agsarak ka pa ilang. Sika mo manong nga main. Kita magamin ti pakurkurangam, tasupunam. Adjust mo mga amin, basit hotdog mo Pagbalin ng mga amin ang putlaw. Tam numapnag ni manang, kay itong paman lang nga lang ta. Panakaya mo kanya na.